May drone tayo. Drone. Yun, panibagong vlog tayo. Boss. Hoy, si Kuya Jung na yan, ikan na mag-abot ng baldi. Sapatos ka sa tukit kasi narin. Tulong mo muna. Puta. Ano ko na lang muna ito gamitin. Paano mo? Ha? Paano mo? Ano eh? Galing mo ngayon, ipasok. Pangulsak. Galing ni Lewis. Sa mo yung siguro mo. Ikaw ang baga. Napasal ka lang. Tulo. May ayos sa loob niya. Dulugan talaga din sa uwang nila. Banay? Nagnato-buta ko. Kapag ang galat pa na. Kapag ano ko pa yan. Pag ko sa barangay, din eh. Wala ako pag majority. Ay, tinaubog sa head. Center. Kari, ano ka bot pala? Bal na nga pala. Ano butas? Pag majority ka pala yan. Ay, sa mga tuloy. Ano kasaw? Kasaw? Kasama ko eh. Ano mo, video mo? Kuya Jung. Oh, para kasama ka. Kasama ka. Hindi tayo makita. Hindi tayo makita nito. Oo. Sistema. Wala Partida, walang ilang gloves mo. Kaya po. Ano, may kuwayan no? Yun. Alright. Nag-million views. Si Gano nila. Ha? Ang million ba si Vince? Pag ko na kayo nag-million. Si Vince nga. Beans. Ngayon, ito na din. Million Vince yan. Sa isa kong channel. Oh, patay na nabuhay. Oo, window na nga niya. Patay na nabuhay. Oo, manuwala. Grabe. Dalawang linggo lang doon. Ay, nabuhay. Buhay nga? Gusto mo? Patayin ka, tapos buhayin mo. Oh. Okay, Vince. Ang oras ko, ang million na. Okay, Vince. Peace na pala. YouTube. YouTube ang usapan. Ah, si ano? Si Kong TV. TV. Ano nawin? Dapat may bala ka. Pero hindi taga umihi. Bawal umihi dito. Bawal umihi. Ikot mo lang. O, gano'n. Oo. Sabihin mo na kung ano ginagawa lo. Oo. Hindi mo magsalita. Iya, malaman ko. Tutulan na halo. Liwanag mo kung ano ginagawa. Oo. Kanya yan. Saan gagamitin? Tara. Saan mo yung pangkain niya? Kalusi. Ayaw na. Bahala. Sino? Oh, Kalusi yan. Kalusi ang gano'n yan. Check mo. Kalusi. Ayaw maniwala ko. Pinagtatawanan ng channel ng Tilo. Huwag ka. Viral ang mga views ng Tilo. Oh. Ganda na tigit yan. Kalusi nga channel yan. I-search mo. Channel, di mo tanungin yung pangalan channel. Buta. Channel, di mo tanungin yung pangalan channel. Basahan, tanag-uran. Mga kalapatid. Kalapatid yun. Huwag yung kalapatid. Kalapatid Stevie. Si Tilo, ano yan? May bago pa yan. Shoutout mga karapupo. Bubig mo. Apa tuh? Oh, bagal tayo, bagal. Kusan mo kasi dito. Bagal natin, bagal. Mga galawang sakyawan. Lalo yan.
Yes, love. Pwede na ako sa gaya ba? May sako na lang ito. May sako na ito si Basit. Amo, dala naman kami. Ito talaga, ramdaman sa kanya. Ano ba apon? Te, tuyo talaga sa kuwin. Lami sa Kumanod apon. mo. Baka I makais need na. to rest. Baka makais na. Jerry Santo, ha? Oh, Kalahati mo. wala, last na ito eh. Mag-i-snap. Up! Ito, yun lang. Ako kaya sa mixer, ano yan? Umano ba lang? Ang extra pinag lang ka. Ano lang yan doon? Ano lo? Nararawatan ko pa na ako. Banduralo. Nakapuno na ako. Uy, nalog. Madaling maulog. Paano mo gawin try? Ilang semento kaya mo ginawa? Ang simple na lang. Lumasakin, ano lang yun? Kapuloy mo. Kala ko? Ha? Tama na, di na pagpuno. Kalahati na oh. Lot! Kalahati na dito ah. Pinapalo na kasi ito eh. Nag-aalog na. Dahan ka na. Doon. Unang may nagkakabaw. Doy, pasukin ko doy. Ah, Grind ko. layout. Ito sa lapis doy. Phone mo doy. Awat ka. Tapos. Maulog bag gadi ah. Bayad naman rin. Maulog bag ah. Bawi na. Di so kanin mo nga na inugasan mo. Labi ko di mo ugasan. Ugasan pala nga na ko ah. Nirigusanan. Rigusan man pala. Ah, kare. Ay, mali na. Ano na doy? Korek mo sa raram na. Wait. Pero, Pahinga tapos kain. ah! Tapos edit. Sayang ka di oras.
Kain, edit, uwi. Kamay. Kulang ang hal. Subok na yan. Yung mga nababayad na sa kabilang kulang. Yung nabayad sa taas. Malapit na tol. Kalati na. Nagpasaklati. Dito Garmin. Puno na. Oh. Ha? Ano kahalo ulit? Operasyon. Baka, gusto mo naman. Sobra. Patwi daw. Tapos sobra pa lang. Ay, cut out mga kalapatid. Uy. Bakit ang ganyan? Mga lima pa. Ano na doy? Kailan? May drone tayo. Drone. Drone shot. Ano ba? Di dapat ka ba? Eksakto ko lang. Oh. Kalahati. Kalahati mo nakalo. Ayan. So, kadugtong lang naman yan. Sinulo no. Doon nga mahaba yun, 3 lang yan. Para matulog ka talaga. Ano? Latag na. May islab na. O, salo yun. Nagkakaraunan na. Hop! Hop! Yan. Okay na? Maturok pa rin na. Parang drum ito. Ito na lang lagyan. Isa na lang. Yan gusto na lang. Ito isa na pala, ito banding ko na dahil. Isa rin lang mo. May laman na ito eh. Finish or not Yan, finish. tapos na. Finish or not finish. Pasyonti pa yan. Yan, pahinga lang. At maya kain na. 5 hours. Sige na. Kado. Maya kain na at nagbisa tayo. Tapos na yung buhos ng bigas sa gitna. Alam na bukas, latag na dyan. Sunod, slab na. Kainan na. Doy, kain na doy. Kain na doy. Kain na po. Trisha, kain na. Te. Kain na. May na ka mo. Ay, malupit ang ulam.
yung bayaw ah. May pampalasa pa. Ano mo ang presyo? Gatod. Malat? Paborito ni. Magat yun. Balaw. Ang ayong ito. Maro, puro tutungan na. Puro to to. Ito na, binaliktad para sa bagong dutong. Kaya ko sa loob. May event mo eh. Mangyari para sa plaza. Sa luto ito, bitaw sa mantika. Bungkukan. Puro sahog. Bungkukan. Nabukukan, puro sahog. Daon! Kain po, kain. Doy, mana doy! Po, kain po tayo. Mga parang Jason. Kainan na. Kap na nung galing ka doon. Balik